Wala lang si Boss Rec dito guys. Kung titignan natin yung page niya, yung recommendation niya guys is nasa 30% lang. Seryoso, real talk to. Pinakita niya sa akin yung page niya, 30% lang yung kanyang recommendation. Facebook algorithm. Sobrang hirap niyang basahin, sobrang hirap niyang i-understand. In short, mahirap po talaga. Even yung mga Facebook expert dyan, talagang minsan nagugulat din sila na nag-iiba-iba talaga ang algorithm ni Facebook. So dito sa video na to, kung ikaw ay merong Facebook page na medyo naghihingalo, sabihin na natin, hindi mo na maintindihan kung ano nangyayari sa Facebook page mo, paano mo pa ito mapapaangat, paano mo pa ito masasalba, paano pa ito mabubuhay, paano pa ito ulit lalakas, sana makatulong ulit itong video na to. And by the way, itong video na to, hindi lang po ito sa mga streamer, kahit po anong Facebook page, gagana po itong mga ituturo ko dito. Actually, wala akong ituturo sa inyo ditong hacks. Ang meron dito sa video na to is ipaiintindi ko sa inyo kung ano nga ba ang nangyayari sa isang Facebook page. So for sure mga kapatid natin, excited na kayo? So tara, umpisa na natin. So again, gusto ko muna magpakilala sa inyo. I'm Luis Diarteves aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Kaya kung kayo ay bago dito sa ating channel at gusto nyo pa masubaybayan ang mga ating streaming tips, mga tech lesson, anything na nandito sa ating channel, guys, don't forget to like, share, and comment, subscribe at sumalita bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. And gusto ko rin isingit sa inyo, baka gusto mo mag-step up ang iyong streaming layout. Lalong-lalo na kung ikaw ay aspirant streamer or content creator na gusto talagang mag-step up or maiba yung kanilang live streaming pagdating sa mga kapwa nila streamers. Isa dyan ang Own.tv na nagpo-provide ng napakagandang mga streaming layout. Lahat animated, lahat high quality, at ang maganda pa dito, it's copyright free. Own.tv is a one-stop shop mall para sa lahat ng mga content creators. So nandito na lahat. Pwede kang gumawa ng subscriber emotes, subscriber badge, even a logo maker. So simple lang, punta lang sa search box and then search overlay and madadirect ka sa window na ito. Sobrang dami mong pwedeng pagpilian dito na babagay sa iyong live streaming layout. At ang lahat ng ito, it's all animated. Once you purchase, may option ka single pack or a package. But I recommended na package na bilhin ninyo para mas makamura kayo. So sa package, kasama na dito ang animated overlay, animated webcam overlay, animated post banner, starting banner, ending banner, offline banner, and marami pa. Nandito rin ang scene transition. Ganun na rin ang mga bagong alert panels. At ang lahat ng yan, it's all animated. Ayos na ayos, di ba? Yan ang Own.tv. Yan ang aking ginagamit sa aking mga live streaming. That's why animated lahat ang aking mga alerts, ang aking mga streaming layout, webcam overlay, lahat animated. At again, it's copyright free. Napakadali lang pumunta dyan guys. Makita nyo po yung link sa ating description box. Guys, check nyo po yan. At meron tayong code na Lucio. Automatic 50% off ka. So yun na nga, balik na tayo sa ating topic. Huwag na natin ito paligoy-liguin. Pumunta na tayo kaagad sa ating Creator Studio. So guys, ito yung ating Facebook page. Gusto ko muna sa inyong ipaintindi na kailangan muna ninyong analyzing. Isipin, okay guys, kung ano nga ba yung nangyayari sa inyong mga page. So as you can see mga kapatid, ilalagay natin dito sa time. Dito is this month. So makita natin dito guys yung mga latest or yung mga newest post natin. So guys, makita nyo dito kung video, picture, and everything guys ang inyong post or live stream. First, intindihin yung distribution. Distribution ay makikita nyo dito sa side na to. Ito yung distribution guys. So sa distribution mga kapatid natin, yan ang tumutulong sa atin para tayo ay ma-recommend ni Facebook at yon ang algorithm. So kailangan ninyong tignan mga kapatid. Example of this, nag-upload ako ng video. Distribution guys is plus 0.6. Mga kapatid, kita nyo naman, naka-up dito ang 1 minute views, naka-up dito ang average view time, at naka-down naman yung less comments and less share. Ibig sabihin lang yan guys, na medyo maganda yung performance ng video na to, pero kulang tayo sa comments and share. So ano yung kailangan mong gawin? Ano yung kailangan mong unahin? Okay, once na ikaw ay nag-upload ng video or mapapicture man yan, kailangan mong lagyan ng comment. Kailangan ma-engage yung mga viewers, kailangan mag-share sila para tumaas yun. At kung babalikan natin dito guys, titignan natin may 3 nakataas at may 2 nakababa. Ito ang mga importante na
na dapat talaga tumaas. The 1 minute view at yung 3 seconds view mga kapatid natin, or the average view time. Ang 1 minute view guys, yan ang pinaka-importante pagdating sa isang video. Hindi alam ng iba yan kasi nakafocus lang tayo dun sa nakikita natin sa ating mga page. Yung iba, ito lang ang laging tinitignan, yung nandito sa labas guys, okay? 133k views mga kapatid natin. Actually, that's a good number. Pero guys, hindi yan yung 1 minute view. Ang 1 minute view guys is nakikita lang nung admin or yung may-ari ng page, at yan ay sa Creator Studio. Ang 1 minute view guys, ito yung 1 minute nanood yung tao. Ang 3 seconds guys, or yung nakikita nyo sa labas na pinakita ko kanina, yan yung mga napa-scroll, at that's the 3 seconds view. 3 seconds view guys is not bad. It's a good din naman sa ating mga page. Pero like what I said, kung gusto mo talagang ma-recommend ang iyong page guys, kailangan yung pataasin yung 1 minute view. So ano yung mga tips na pwede ko mabigay sa inyo guys? Sa lahat ng mga nagfi-Facebook dyan, syempre tayo ay nag-i-scroll lang guys. Tandaan ninyo na pag may napahintong tao sa inyong video or sa inyong post, make sure na papatambay nyo siya doon in 1 minute. So ano yung mga dapat? Kailangan ninyo maglagay ng mga hookup guys, or yung mapapa-engage sila, teaser and whatsoever guys, or yung highlight ng video, or kung anong meron doon sa video. Kailangan talaga guys, yun yung kailangan nilang makita para mapatambay sila, para mapanood nila yung at least 1 minute ng video at makount sila sa inyong 1 minute view. So yun lang yung mga tips na pwede kong ibigay sa inyo. Pwede nyo rin namang i-workout yan. It's up to you guys kung anong mga contents ang inyong ginagawa. Same naman yan sa mga pictures guys, example pictures, same din yan. Meron din yan mga kapatid na distribution. As you can see dito, ang aking distribution dito, it's negative 1.3. Ibig sabihin baksak. Lahat baksak guys. The post click, less share, less comment, less reaction. Lahat baksak guys. Pero dito naman sa isa, it's average. Mga kapatid, makita nyo naman dito, more comments, more reaction, and more shares. So ang technique lang dito guys, it's once na nag-upload kayo ng mga video or ng mga picture guys, make sure talaga na ito'y engaging. Normal lang guys na minsan makakaranas kayo ng wala or baksak lahat, like what I said na pinakita ko sa inyo, kasi you experimenting. And then mga kapatid, mapapansin mo kung ano yung mataas mong picture, mataas mong video, ibig sabihin yun yung gusto ng mga tao or yung mga followers mo. So malaking bagay itong distribution para maintindihan ninyo, para ma-break ninyo yung algorithm ni Facebook. So once na maganda na ang inyong distribution, dito nyo na malalaman kung talagang maganda or healthy ang inyong page. So dito mga kapatid natin, pupunta tayo sa retention. Under Creator Studio, punta tayo sa Insight. Go for this month. Makita nyo po dito sa baba yung retention. Sa retention mga kapatid, makikita nyo dito yung recommendation. As you can see, 86.7% mga kapatid. Ibig sabihin talagang binabato ako ni Facebook sa maraming tao. Ibig sabihin guys, nire-recommend niya. And yung follower ko guys na 290k guys, 12% lang doon yung active. 34,800 lang guys yung active doon sa 290k followers ko guys. So actually, that's not good. Ibig sabihin guys, baksak yung fan base ng aking page. Ibig sabihin noon, yung recommendation or yung Facebook algorithm lang ang tumutulong. Kaya po ako nakakakuha ng mataas na review or na mataas na mga views. So medyo good thing siya. Okay, kung titignan natin, kasi guys, syempre nakikita ko na maraming tao. Pero guys, para sa akin, it's a bad thing dahil syempre, ang gusto ko ay makabuo ng community. Ang gusto ko ay makabuo ng solid Boss Lucio fans. Pero mga kapatid natin, sa kasamaang palad, in 290k, it's 34,000 lang yung active. Pero okay lang, mawo-workout naman yon. So balik tayo dito sa shares is 1.36. So guys, ayan siya. Makita nyo dito mga kapatid natin yung mga page. Makita nyo po dito yung mga post ninyo na malalakas. Ayan, nakita nyo guys, ayan yung malakas and everything and etc. Ang pinakamaganda or yung pinaka-healthy na page, it's 50% lang or 60% yung recommendation. Or sabihin natin 70%. At guys, yung kanyang follower is nasa around 30% pataas. Yun talaga yung pinaka-healthy na page guys. Or kung mas maganda, gitna. 50% yung recommendation, 50% yung followers. Okay? So ang downside lang ng puro nire-recommend ka ni Facebook guys, it's like what I said, ang algorithm is minsan best friend mo, minsan naman ay kalaban mo. So paano na lang kung isang araw mawala yung recommendation ng page ko? Which is hindi normal yon at nangyayari talaga yon. Kahit po gaano ka-healthy yung page ninyo, darating yung point na mawawala na recommendation yung mga page natin. So dito na papasok si followers. So nakita nyo kanina, pinakita ko, it's 12% lang. Isipin nyo guys, kung wala akong recommendation, kung walang tulong si Facebook sa page ko,
GG, di ba? Kapatid natin, kung meron kayong magandang recommendation, please maximize that. Gumawa kayo ng mga content everyday guys. Talagang ikalat nyo, maximize yung wag kayong matulog, gumawa kayo ng content kasi nire-recommend kayo ni FB, nire-recommend kayo ni Facebook sa lahat ng users ng Facebook. Sulitin mo yan para makabuo ka ng fanbase mo. Para pag dumating yung time na mamawala yung recommendation mo, buhay ka pa rin at naka-establish pa rin ang iyong Facebook page. Magandang example dyan guys is si Ghost Wrecker. Wala lang si Boss Rec dito guys. Kung titignan natin yung page niya, yung recommendation niya guys is nasa 30% lang. Seryoso, real talk to. Pinakita niya sa akin yung page niya, 30% lang yung kanyang recommendation pero 70% yung kanyang follower. So meron siyang total of 6 million follower. Ilan ang 70% ton? Ibig sabihin buhay na buhay yung fan base niya. So ibig sabihin kahit pumawalan ng recommendation si Facebook sa kanya or hindi siya tulungan ni Facebook makita ng ibang tao, mismong yung tao ang umahanap sa kanya. Guys, ang sikreto dyan, it's content. Punta naman natin dito si benchmarking. So dito guys, sa performance comparison, makikita nyo guys na may top 25% yung aking page. So overall guys, sa lahat ng gaming creator page sa buong mundo, kasama ako sa top 25. Ibig sabihin yan guys, malakas talaga yung page ko ngayon. As in, nire-recommend talaga ako ni Facebook sa ngayon. Kung ikaw ay nasa top 50 or top 75, guys, hindi siya ganun kalakas. Ibig sabihin, kailangan nyo i-workout yun, kailangan nyo bumaksak sa top 25. So dito mga patid, pwede nyong subukan. Ako guys is naka-gaming video creator. Example mga patid natin, ito. And kunyari ito ay 50%, gusto ko maging 25. Try ko kaya magpalit ng category. So close natin ito. Lagay natin is, kunyari is video creator lang. Okay, top 25 pa rin yung page natin. Try natin sa artist. Top 25 pa rin. Try natin sa news site. Top 25 pa rin tayo guys. So pwede nyo ditong i-compare yung page ninyo sa ibang category. Yun po yung kinagandahan ng benchmarking. So pwede nyo tignan yan dyan guys. Kung ano yung mga post ninyo nga kumaarangkada, nagbibigay ng lakas sa inyong page guys. Pwede nyo tignan dyan. At napakalaking bagay netong benchmarking na to. Kasi dito mo talaga maaaral ang iyong mga ginagawang content. So dito mo rin makikita kung saang category bumabagay ang iyong page. Yan yung kinagandahan ng benchmarking. So ano ang context nito? Ano ang ibig mong sabihin Boss Lucio? Ano yung mabibigay mo talagang tips para sa amin na naghihingalo yung page? Actually guys, kilala nyo si Boss Lucio, naghihingalo talaga yung page ko in the last few months. Ngayon lang po talaga humataw yung page ko guys dahil nga sa mga ginagawa kong content ngayon kasama itong RSG family. Pero mga kapatid natin, like what I said, ang context, ang ibig sabihin lang or yung gusto kong ipunto dito sa video na to is kailangan ninyong maaral ang inyong mga insight, ang inyong creator studio, kung kailan gising yung mga tao, kung kailan gising yung mga followers ninyo, kung gaano pa kalakas yung page ninyo, kung gaano pa kalakas yung recommendation nyo guys, at kung ano yung mga kailangan ninyong i-work out. Yes guys, lahat yan ay sama-sama. Kailangan nyo talagang pag-isipan yan guys. Kailangan nyo pag-isipan ng buong araw, planuhin guys, hindi po bara-bara. Tingin nyo ba mga kapatid natin yung mga ginagawa kong content ngayon is bara-bara lang? Like what I said mga kapatid natin, ako ay a tech guy, serious guy nga kilala nyo sa akin. Nagugulat kayo na sobrang kulit ko pala. So mga kapatid natin, you need to excel guys. You need to experiment. You need lumabas sa iyong comfort room kung saan ka safe. Kailangan nyong mag-explore. Kailangan nyong sumubok ng mga content. Sumubok ako ng mga pranks guys. Sumubok ako magbigay ng mga something guys. Medyo nagkiklik. Pero mas malakas pa rin yung mga nakakapagbigay ng saya. At kung may mga chismis content guys, mas masaya, di ba? Pero hindi ako gumagawa ng toxicity content. So yun lang guys, kiniklear ko lang sa inyo. So in short mga kapatid natin, nagbigay lang ako sa inyo ng idea paano ninyo makikita kung gaano kalakas ang inyong page, kung gaano ka-healthy, at kung paano nyo itong magagawan ng paraan, at kung paano kayo makakaisip ng mga paraan. So sana nakatulong tong video na to na naman sa inyo. Again, like what I said, hindi lang to sa mga streamer, kahit po kaninong merong Facebook page. So again mga kapatid natin, I'm Luis De Orteves aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. As always, happy streaming!